Naglabas na ng pahayag ang pamunuan ng Governor Mariano Villafuerte Community College o GMBCC Libmanan kaugnay ng pag-reschedule ng kanilang nakatakdang graduation ceremony. Ayon kay Maricel Piñero, administration ng GMBCC, hindi nila kagustuhan ang ipagpaliban ang mahalagang programa para sa mga magsisipagtapos. Gayunpaman, napilitan silang gawin ito dahil sa hindi maayos na supply ng kuryente. Ipinaliwanag ng pamunuan na malaki ang bahagi ng programa ang paggamit ng mga kagamitang nangangailangan ng sapat na tuloy-tuloy na supply ng kuryente upang matiyak ang kaligtasan at maayos na pagdaraos ng seremonya. Naimubta po dahil po igwa po kita ning naging problema duman po sa venue. So ang pinaka-concern po duman is yung electrical concern. So bago po baga makandak ning kang man na activity duman, nagkaigwa po kami ning dry run. So duman mi po na discover na may mga aircon po na daay nagpa-function. Sa isinagawang dry run, napag-alaman na hindi kinakaya ng kasalukuyang supply ang kuryente dahilan upang hindi kayanin ang supply nito. Sa isinagawang inspeksyon ng mga taga-GSO, nadiskubre na 2 sa mga air conditioning unit ang nasunog na. Ang ginibo ko po, nag-request po ako sa GSO na kung pwede po ma-check So, ang akala ko po, simple lang siya na problema. Kaya lang po, kang pinag-check po kadtong mga aircon technician, duwa po duman sa mga aircon ang na-discover po na nag-short circuit, sulo na po. Grabe po ang vibration kadtong So sabi po kadtong mga electrician, kung dire-diretso po kaming magamit kasi 2 days ang graduation, may posibilidad po ma'am na ini magputok. Iginiit ng pamunuan ng GMBCC Libmanan na kaligtasan ng mga estudyante, magulang at iba pang dadalo sa seremonya ang kanilang pangunahing isinasaalang-alang, kaya nagdesisyon silang i-reschedule ang graduation ceremony. Agad din umanong ipinaabot ng GMBCC sa Commission on Higher Education o CHED ang naging desisyon sa pag-reschedule ng graduation upang matiyak na maayos at naaayon sa mga patakaran ang kanilang hakbang. Sa part ko man po, arin ang iinuton ko, syempre po, so safety po kang kadaklan. Agad po nagtawag ako sa CHED. Kasi may invited po kami na CHED na iyo po ang ma-confer kang mga graduates. So pinaabot ko po yan, sabi ko po nga itatry mi po na baka maayos o minor lang po. Kaya lang po sabi po kang taga-CHED, kuryente yan. I-check nindo na maray, mas importante, siguraduhon nindo ang safety kang mga estudyante nindo. Humingi ng paumanhin ang administration ng GMBCC Libmanan sa mga magtatapos sa kanilang mga magulang at mga estudyante dahil sa pagka-reschedule ng graduation ceremony. Naiintindihan ko man po adtong mga namamatean, kang mga eskwela, kang mga magurang, and dagahagad po akong pasensya na arog katuanon. Pero po, sabi nga ni kayan, ang sirkumstansya po, di ta inaasahan, di ko man po yan kontrolado. Eli Balbin, CSN.